Yani tanwana no shorkon no dota ko mga bay. Na ayat pagdulwin na karakano si na bidun na ikidiyon. Kalau mo taruh pa ko masyang anak kubatan. Maunita ko Allah berbukan bumurtan. Oh. Nah, mada taruh sa dunia, nada taruh matuwalin. Ada mi'ali Nabi sallallahu alaihi wasallam al-arwah yantaqilu maqan ila maqan. Syukun semanga niyawa na ditutuwalin. Mada qadar pa nasib mangusadar pa. Kati mada taruh sa dunia, na mana tuwalin na taruh nakuba. Masya Allah. Nah, mada kakhukuba pagarin ko babayakan. Ayat mana tuwalin na naka nasyira. Ketimo-timo taruh sang nasyira. Masya Allah. Ayaw mana mado tano kakiti nasisang anak ko ba? Sang anak ko ba? Ano nga malagidagidang anak ko ba? Kawai, anak keto na kay mantua ko ba? Amya ka na bisa gibulagun. Anak keto na kay mantua ko ba? Amya ka sobra talong gibulagun. Anak keto na kay mantua ko ba? Amya ka sobra ayaw mga niyan na pitong gibulagun na kiyatin yan. At ay mantua na sokobo mga nabi. Din man nagketo na mga nabi. Ako ba niyan, subuso ko bang nabi, na ibu'y matutanong keto, dahil di ka pa nagkubay sa samas din na bawin. Diba? Ilang man nakada umeksim di siya niya kapatay. Di ikari na sa doon apakapadabi ko kapatay. Kauwado na apakapadabi ko kapatay na sa mga nabi wallah. Na sa Rasulullah, amya karanirani ko Allah. Ilang man nakada niya kapadabi ko kapatay. Abunda tabi siya kadatwala, na makumay man to sumalakan mo. Nabunduman niya na pag-ubili na kaniskartiyan yan. Limala, pipik si malakal mo. Mamang niya kurun siya ako, para mati ako niya mo isa niya ako. Namatawa nakapag-ubil na kapag pati nakapag-speaking English niya katuwa-tuwa. Malakal mo. You know me? You know me? Tumalakal mo talaki me. Tapi akang patuwa niya niya kaisa. Wala kilala niya, nasa katawa mo. Apa sa mga nabi na din yung kilala, naskap ni kilalaan yan. Tabi na siya kadat wallah, na upama kamakumay man to sumalakal mo, tapayag, ang hubir kami si. Kaya kanya nasrudi. Nabundu man siya na din ang mga pero, madya na makakakamala dito nga. Yan ang tanong. Kaya puno ba siya katatangan niya man, na baskap manikong siya niyo man to. Matang wala di ka pa man. Di. Yung kung makabali siya man nila, na nagpapakay siya ang isyo niya, naalim ba siya, tanto niya mapipigil ka. Doon mapipigil ka. Dito ka kapasya manak mo, kaya juga mga. Tadi sumek kapasya pa mo siya. Matang wala di ka nung patakan. Mama nasa kaning bubit yun. Naglalaro mga ate po ano. Tapi dia ini dulu gak apa kerja, matang wala dia dulu niya alusan amun, nggak tahu yang mulu berpakai anak ano. Dia kayak karena sakit pakai dengan aku kapatay. Nah benar pagkulo na kasok kapatay pagare ko. Na dito ka pa kaya baka makasurgo di kamatay. Iba ka baka makasurgo di kamatay. Dia ambilin ka amya kasurgo ada matay. Nung man gede-gede. La ilaha illallah. Mangalip no Allah. Ya kaisa ko na inisip sa Abu Darda. Ya Abu Darda. Ya Abu Darda, tunang tapke ba ka? Na tingin na talo apa kebebenan. Tinatry pa ganero na kebebenan ka. Na di nga tinap kebebenan na kebebenan mga tao, di lang kebebenan. Pag ganero na pagkebebenan na inni uhibbul maut. Pagkebebenan ka sa kapatay. Tingnan mo kebebenan sa kapatay. Na tingin na ayaw ka pagkebebenan ka na kapatay. Na ipagkebebenan ang mga tao. Na ayaw ka pagkebebenan ka na kapatay. Na istensya ka ila Rabbi. Na ditikip na anak ko Allah. Inaudigan na kimi merat mo swallow di kamatay. Nasya Allah. Naskatan na ipagkebebenan. Meling nga, banda meling ay mantawa ba ipagkebebenan niya nakapatay niya. Ay nakadakala na makatasabor kay Allah. Ya Allah, pagkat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  na umurak. Upang makatali na may ako marudya, ay ama na masiho. Banabeling nga ini pamang niya, matapudong mo yan. Sabu siya mga palawak. Apa pagkiraw, Ya Allah, tepedang ka umarap ka. Eh, dapat ko nung mga malakal mo tami ako, matunang tapitiro pa. Tapi kan amat pura-pura pak. Ya Allah nadi pashe. Mata kuat na udi kamatir wali pashe. Bagaimana boleh kapatai? Okay na sok kapatai na kata wali mo tami ada ya khay. Aswaki sumia tayo tanang ya babeta na sa surga no Allah. Na di karo pagawa ano amal ka ko ba sa tama sa inyo mata na mga surga pa.
Benar kaya pipiran gibu na kuna katinga ko ba na dinga kiridem. So ya marati ako ma. Apia miya kasapulo gibu na kun. Akia tinga ko ba ay mo ka kiridem ko nasa salongan o nasa potol sa alongan. Ato le batero Allah. Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan 'aw duhaha. Ayabuat tuguan akak kegedama o mga tayo o kubayan nasa salungan o nasa potol sa alungan akak kegedama sa kota kubayan. Na dito na miya kasang ibudo kung nabok yung gedama ko na miya sa salungan. Masya Allah, Masya Allah. Nahino di kegedam. So hamana ka, so lima asambayan ka. So kapos siya pa nga sa aura. So di ka po sa Ramadan. So kapya kay parangay. So kapya kay kapalokolokas. Kapya kay kambabawata. Di nga po magakalan sa wataka. Madang naman ang tabi at ay matuwa. Inuwari ang mga wat. Sekarang mga watang. Inuwari ang mga lakano na mga bukang. Na iliang kaaginawa nga tabi. Inu mga bukang ang mga watang. Bunda siya mapura na bukang. Pwede ako na paano. Basta kaya sa watang. Mga pagpamlagi ka makalan na pati sa wataka. Ibaratnya semua sama Marawi, semua saya legal. Amin, amin. Hendak tu. Khasa Marawi. Nota. Dikan parola. Nota. Dikan bagus saya makan khasa tera kakak. Nah, kailangan ako na khasa tera kakayan. Nah, dia ko nota tera kakahan. Oh, ay. Nah, ni Marawi pa. Nah, ini ko khasa tera kaka. Porta tera kaka dengan kapamagkakali sa wataka. Eh, biya pa masyang tera ka na detar ka ng babiniran. May ako makanakalungan na sabihin, ano, minabi. Anong daon, dali tala-talakan ka tayo. Ito. Tingnan eh, por natin na naman makapamagkakaliswa ka. Eh, gano'n to, Ami, ano to, marami. Ikaw kasana tata. Ano, di ko ano tata. Uway. Nami ako makanado. Nami, Alvin, dali tala-talakan. Hindi ako ano. Di ako makawasa tala-talakan. Dito ko makakuha balik. Ano ba tala-talakan? Tingin siya ka. Nami ako guro sa Malabi. Oh, Paulo. Kaya pamanita ni Piamagagara na kada mapag-exportan. Tapos nga man siya matang kay Giramitop na di nga pamagakalan. Tao dahil, untuk ka siya. Hindi ako naman. Ino. Subo ko mo. Na. Para mga gantero sa watang. Ka inisugo pa nung nabiya sa watang ni Giramito na pagmanginom ka sa katero. Na. Subo ko mo. Tama. Sa nga pumagtama. Kanga. Inamo ka. Dalako ka. Tanong ba ka. Nagirado po niya, naditrin ni Kanga. Tanong ba ka. Dalako ka. Niya kayo dito niya katratry na lang suwata kamay ito. Amay! Kaya ka, amay! Nalakamay! Pero niya katratry naman. Ubatay niya nila. Ano niya ka? Katratry na naningan ako siya. May ito po na mapwela lang. Madaan. Natabi yun. Namada ko naman pwede kumpring. Inubo batang ano niya. Siya po na utaraw na po nga. Ay, may tapos na nga di pamagawa. Nga. Di mo nga. Ay. Naswata ka na maka. Ay, kapo na kakapi ang magkakana nakaswata ka. Sana ko siya pamana normal. Sigo kawabatero. At ano yung Talo ayaw maananin na di isura to pansyon. Daad siya niyan. Paganeron na asabi hatta yuhlim. Na sokonsyo da kabaligi. Tama siya di kabaligan na daad siya niyan. Di isura to pansyon. Kadua na aljuno na soka kukurangan. Na tama siya di makatanong na ayaw maananin na di isura to pansyon. Katalo na di yung kotoa ayaw maananin na tuturugan. Yung tuturugan. Na piyan tunay miyang galap kaya sa mga katuturugan. Anak Peter takin na pinamarata. Oay. Na di adusan niya no katutulog. Tama sa limanganaw. O di natutulog na niya mo tayo pag-ubay ka. Na di takin na palimaging bupati na sa niya ni pangamitan. Na di adusan niya no. Sa nakaw pa no ba di nga di takin na palimaging bupati susuto ka. Na nga pagpapatada siya karumanga. Namiyakanaw ka. Namipipili ka. Tumapapay na ano. Namiyadusya ka ko. Namiyakanaw ka to. Namiyaswatan mo ya. Naman yung kapsyan na kasiminar. Kasulitan ko katang napyatokawantan. Na. Ito mga amal ka mga pipila, di ka na pagawa sa mga kumama. Napindi daw ngairan. Para di nga magiging makamangitakot niya. Insya Allah. Kadiyan ang kabagay, naditanong ka na ko ba tanong, tatama sa lima bagay. Ay keswa tanong na amay ka makatinig sa naman naman na panangarangan na kapangamutan ako mga kubatanong. Apya anda kami nilubang narupa na pagkapon. Kasi kami nilubang siya mulundu. Na may kamama sa bagay, pangabutungang sukaba.
Na sika do pagkapuno ko kubang ka, siko yung naka sa mulundu. Oro kami nila mong sa kagen, aro ko do pagkapuno ko kubang sa kagen. Oro kami nila mong sa Montalban, sa Quezon, sa Manapama na Luzon, aro ko do pagkatino ko kubang ka. Aro kami nila mong sa Saudi, aro ko do pagkatino sa Montalban sa Saudi. Ano ba ito kung ano amanan niya, aro kami nila mong sa Saudi, niyap na kaya lupangan na nauwi yung mga sahaba, mga kuberan, mga una na karoon sa mga sahaba, na parang na kaya parating yung mga kubaniwa, mauna na karoon ng mga sahaba ka. Tawala, grabe. Mga sahaba. Kami kaya ba nga na mga takaw? Niyatay tanong. Yung mga takil katawa na anay. Allahu Akbar. Baka nagyato sila ko tuto sa 16 na manihaji kami. Sa Saudi. Na di ba sa mga kanil-kanil na si sa Madina, na si sa Montaliunian, na rumatataw sa baki ang mga kubang mga sahaba at itatago sa mga ator. Na namin yung mga nanunarong siya pumuro. Kailan yan sa mga kubang mga sahaba. Ano, may sentimental ako. Bapa, ino ka na bapa? Ale, may kabus, di ka na may bapa. Ino ka na pumuro. Dagyalim, pag ganyan ako na suso kailangan siya nga kubang mga sahaba na dataro may kailangan siya sa personal. Ay buat pukil nga na sa istorya kina naman ito na may kailangan siya mga kuberan. Katalilangan ay dumata na datar bumena ka nakialim sa personal sa mga saba. Uba ko bagiti na niya teka na ko siya mabumili mo. Nati ka na kalot ko. Matang wala ba pakapi ang mati ka panadigala sa nilong nakakasaka ba? Kakaba ka. May nakatuwa-tuwa ka maranaw. Nagpilistor mo ka sirapan. Yung pag-ambil kong mula na matanguro maranam niya ko yung hiraan ko rin. Ya sabutan way. Allahu Akbar. Amana ka. Nagkadnangan niya sa mga takobang ha. Dahil nga kagdaw. 5 sambay ang kapiyang nga kapulok-ulos. Dahil nga kagdaw. At nga rin. Noto. Dahil nga rin di pamagidi din. Na mga kulmakanaw. Napapili siya nun niya. Natugo mga ama nakapakatutulog. Ganun nga po. Kau na miskabo. Na makatulog ko. Allah. Nadikad na kay ama na niya na magdama kami itagod niya kanigara rin pamagidi din. Kamanga sa amin, kanigara rin pamagidi din. Tapos nga manigara, di ka turuna mamaskatan ng mga datwa. Di ka turuna. At pagkili ka na kami kag-pick up man sa plena. At tingnan niya, ito na di ko ay turun. Natapos nga man nakalina siya karomang ka. Kumiyan, di ko turun na paninisik ya kung ako na. Uba ko turun. Kasi pwede karomang ako bin, niya katilinig siya ka paninisik ka. Ay buka kaptan niya mabuka na dua-dua. Sa dua na kamera ni kakaptan lagi ng pakatatanaan na. Adil ni pa makabagi-baging na. Batang wala di ka turu-turu mama. Ya perlu punya mapapalo pa ini dia diganya di Indonesia karena imagini dia. Takwarlah mga makaiati ka sa puta. Natin ang sulima asambayang Aisyah aman-aman. Mga pun Allah. Sama na ya. Na miyatang kada ayam maanan yan na daabatan pa labi mo papatay. Masya Allah. Kanu ya tuwa binarna at pagkababa na kanay pagkababa mga tao na suka sa sakit. Natingin na pagkababa sa suka sa sakit at pagkababa na ng mga tao. Natingin na suka sa sakit na pagkababa ay tawanin na dusya ka na dito ni kaprilera ng Allah. Takfiran. Likhatayati na dito ni kapagkada na solusyanan. Tama na sumunsurin po naman ni Gram niya sakit. Ibu ka kerata ginawa ka. Ibu ka pangabuko ka. Ibu ayaw maanan yan. Nakasakit ang atugon na bay. Ibu kadu-kadu kamera ka. Ibu na abang ka paparo ka. Di ka mapaparo sa ginawa ka. Hatta syukan lati yakshuha. Natamang ko syuro ka. Pagkisyuro ko na katugon na bay. Na ayaw imbadalun wama na parilaan ka wala ko dusyan ka. Masya Allah. Nagkabunda na sumasakit. Ikhatulog tingin na pagkababa na kali pagkababa mga manusia na al-faqr na kamramar kapopobri. Na inuakan tingin pagkababa ay iso kapopobri. Kaditi dia kan dikapakapangalim babaan ko Allah. Mga pagpungan niya ko Allah. Yung di makapangalim babaan ko Allah. Na di kailangan mga alipun Allah. Paman na dir kay alukstan wa miyawapat na di na budne miyawna na di tanong panakatawan wa tayo pagkatulog ng tanong. Masya Allah. Kata susahkan negara amya pikirak na kewapat ako paninta wala di pasi mapainal wah hagi matang wala kanteri di kelaksan na kapatay laburo ni mantuang nga masya amay ka tugunabi ka mag sumbangkit na isa akar karina sa kapagaran yung bangkit dunia na punda ka na pagpatay
na ayaw po na ipupetero na panakaw. Imanto, nangyayang sukura patulan, na sukya pa mo siya tanakano na sakit na buwa puso, yung buwa kaya sakit na lalbihin, na ini katanong